Mabait na mga sinag. Mabait na si Bagwis. Bagwis! Ayan na. Okay, oh. Mga kasinag, good morning. Ang agap bumisita ni Bagwis. Nandito sa bahay. Bumisita andyan, oh. Ayan ang muli. Kanina pa yung mga kasinag, napulisaw na lang yung mga manok. Tapos yung mga natutulog. Asan ba yun? Hindi ito mga kasinag. Guys! Saan ba yun? Ayun pala. Ayun mga kasinag. Ay, sa taas na yun. Guys! Ayun. Sa palapa na yun. Ayun o. Titingnan ko muna yung trap ko sa daga. Puntahan ko doon sa rawis. Tingnan ko muna. Kasi wala ako sa kanya ipapakain ngayon mga kasinag. Nagutom na si Bagwis mga kasinag, kaya lagi na umuwi dito. Ayan mga kasinag, puntahan muna natin yung trap natin sa daga. At kung may huli, pakainin agad natin si Bagwis. Update ko kayo ngayon sa dagat namin. Malaki ang dagat ngayon mga kasinag. Ayan o. Ayan. Diba? Ang ganda mga kasinag. Kalmada. Hanggang dito ay dinig yung boses ni Bagwis. Ang ganda yun. Pwede nang kunin, gulayin. Kamanghina mga kasinag. Malulubat na pala ang GoPro ko. Nawala yung antok ko dun pagkakit ko dito mga kasinag. Ay. Kaya na natin nandito. May huli. Uy, salamat. May huli mga kasinag oh. Oh, di ba? Salamat papakain tayo kay Bagwis. Huli tayo. Diyan ka muna. Buti na lang nakaisa tayo. At kung hindi, halagang iiyakan tayo ng iiyakan ni Bagwis. Ay, Lord. Saan pa inilagay yung iba? Nalimutan ko kung saan inilagay yung iba. Dito pala. Dito. Ayan, dito. Tingnan ko muna yun nandito. Sa may bunot. Kung may huli. Wala mga kasinag. Dito ko itinaan kasi may mga bunot. Wala ditong daga. Sige lang, wala. Dito. Saan pa yun? Wala din. Dito sa bakilid na ito, wala din daga pala dito. Wala. Sabi ko, bakilid yan mga kasinag. Madaga dyan. Kaya dyan ko itinaan. Dito may isa pa dito mga kasinag sa lugar na ito. May huli. Ay wala. Nakalabas siguro. Pumitik siya. Walang huli. Okay lang yung mga kasinag. At least nakaisa tayo. Ang mahalaga may maipakain lang ako kay Bagwis ngayon. Salamat. At nakahuli tayo. Kahit isa. Kasi may trap ko sa daga. Ayan.
Update ko lang kayo sa bahay mga kasinag. Hindi pa rin lumapit si Bagwis mga kasinag. Nandito pa. Bagwis! Bagwis! Ayan na, ayan na, ayan na. Okay, oh. Gutom ka na? Ha? Oh, yan, oh, may pagkain ka na. Oh. May pagkain ka na dito. Mabait na mga sinag. Mabait na si Bagwis. Mabait na si Bagwis mga kasinag. Hindi kagaya ng nakaraan. Sinatake tayo. Dito natin bigyan ng pagkain. Lagay natin sa ako. Bagwis! Ayan na. Ayan na, sa dating ano niya. Dito sa dating kinakainan niya mga kasinag. Saglit lang ha. Saglit lang. Bungaw na yata. Ayan mga sinag. Nabungaw yata sa pakahawak. Ay hindi, buhay pa. O sige, kainan mo na. Sige na, kainin mo na yan. Sundara mga sinag, alinisin ko man to. Alisin ko na yan kasi matigas naman yung hollow block na ipinagawa natin eh. Hindi na. Hindi na lapit si Bagwis pag... Ayan na. Okay. Huli. Ayos, makakain si Bagwis ngayon mga kasinag. Walang kawala kay Bagwis eh.
may ganito. Sige na, kainin mo na yan. Sige na, kainin mo na yan. Ano, patay na? Buhay pa. Gumagalaw-galaw pa yung taga, oh. Wala kaya madapuan siya ng malaking ano eh. Nadalahin na yan. Ayan na. Ayun. Asan na yung pagkain mo? Ha? Nahulog si Bagus mga kasinag dun oh. Sa sanga na tuyo na bali. Hindi ko alam kung nasa yung pagkain niya. Asa yung pagkain mo? Ay, nasa paa. Ayun, nakita ko naman kasi nasa paa niya yung pagkain niya. Ayan oh, dala-dala niya oh. Nahihirapan si Bagwis mga kasinag. Palibasa't malaki yung daga. Nahihirapan siyang dalahin. Opo. Mga kasinag, hindi pala umalis si Bagwis. Simula nung pinakain natin kanina. Hindi siya umalis. Ito na siya oh. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Busog ka na? Ha, baby Bagwis? Busog ng baby Bagwis? Ayan mga kasinag oh, busog na siya. Opo. Naubos mo na yung daga? Ha? Yan si Bagwis ka mga kasinag, ganyan ang ugali niyan. Pag nakakain na siya, nabusog na siya, hindi siya nagpaparalayas, hindi siya nagpaparaalis. O kagaya ngayon mga kasinag, natuto na uli siyang umuwi dito sa bahay. Kasi nung maliit pa siya mga kasinag, itong area talaga na ito ang paborito niyang puntahan, pahingahan, kasi mapresko sa area na ito eh. O ngayon, dito ulit siya mga kasinag. Pagkatapos niyang kumain kanina, at nakita niyo naman, binigyan nga natin ng pagkain. Ayan naman si Bagwis oh. Damit ko pala baliktad. Nakaikot lang ako sa sand dito, nakapagbilad na ako ng palay. Tapos nailipat ko na si Magayon. Baliktad pa lang damit ko, hindi ako maliligaw nito. Siya nga pala mga kasinag, yung inani pala natin doon na palay nung nakaraan, hindi ko na kayo na-update. Ngayon ko lang sabihin, naka 28 na sako po tayo lahat. Doon lang sa sa taas pa lang, yung
natural na palay natin mga kasinag ay 21 na sako. Tapos yung malagkit ay 7 sako. Yun ang inaan natin din mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at binigyan naman tayo ng biyaya. Hello, Bagwis. Medyo mataas kasi mga kasinag, hindi ko naman mahahawakan si Bagwis. Medyo mataas sa akin yan. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Sa masusunod na ulit. Bye bye.